So, paano ka nga ba kikita ng unlimited 50 pesos dito sa COINS.PH, guys? So, dito sa video na to, ituturo ko tayo kung paano ka kikita ng unlimited 50 pesos sa bawat friend mo na magre-register dito sa link mo. So, saan mo ba kukunin yung link mo? So, kapag nakapag-register ka na dito, so mamaya sasabihin ko sa inyo kung ano yung script na sasabihin mo para mag-register yung mga friends mo dito sa link mo, no? So, magstay ka hanggang sa dulo para malaman mo at maintindihan mo kung ano yung clip na sasabihin mo, yung script para siguradong mag-register sila sa'yo, no? So, scroll mo lang pababa and then tingnan mo dito, invite your friends and get rewards. So, invite mo lang yung friends mo dito para sigurado na magre-register sila sa link mo. So, para kumita ka ng 50 pesos, kailangan mag-register sila dito sa link mo na to. So, kapag nakapag-register sila, so may 50 pesos ka. Pero huwag kang mag-alala kasi hindi lang ikaw ang may 50 pesos, pati ang friend mo, may 50 pesos din siya. Pwede namang i-download niya na lang ito ng diretso, mag-register siya ng diretso, pero makukuha niya lang ay 10 pesos. So, unlike pagka nag-register siya sa link mo, 50 pesos. O, diba? Malaking diferensya yon. Kumita siya ng 50 pesos, kikita ka rin ng 50 pesos. Diba? So, much better na mag-register na lang sila sa link mo. So, paano mo i-share ito? Pindutin mo lang tong invite your friends. So, ito na yung alam mo, no? Ito na yung link para i-send mo sa kanila. Or, pwede rin namang i-download nila yung apps and then ibigay mo sa kanila itong referral code mo na L005GR. So, kapag na-download na nila, so much better din na i-download nila, basta't okay lang din naman i-download nila basta ibigay mo yung referral code mo. So, ga-download nila yon, tapos magre-register sila, tapos gagamitin nila yung referral code mo na ito. So, pwedeng i-send mo yan, copy to clipboard. So, makikita mo dito sa baba, copy to clipboard, diba? So, pinutin mo lang itong bilog na letter blue sa tabi ng L005JR. Tapos, ito na isi-send mo sa kaibigan mo. Ipe-paste mo siya doon sa kanya, sa iyong kung saan man yung contact ninyo. Or, pwede mo siyang i-send kung saan man dito, or pwede mo siyang i-share sa Facebook para ayan. So, mag-register kayo dito, guys, para may 50 pesos kayo. So, ganun lang sasabihin mo dito. Ngayon, kung i-share mo siya via sa Messenger, no? Ayan, nandyan na siya. So, hanapin mo na lang kung kaninong friend mo yan i-send, no? Bibigyan ka na yan ng list of friends mo. Yan, kung gusto mo na kopyahin lang yung link mo, so kung gusto mo lang nakopyahin mo lang yung link mo dito para ipipaste mo na lang dito ka sa kulay green. Yan, copy to clipboard. So, kailangan mo lang itong i-copy to clipboard. Ito, copy to clipboard. So, kung papansin mo, guys, copy to clipboard din to, copy to clipboard din itong nasa blue sa taas ng GB referral code mo. Ngayon, isa-send na natin siya. Ayan, so hanap lang tayo kung saan kanino natin gustong i-share ito, no? So, pwedeng send to new group. So, pwede kang maghanap ng friends mo dito. Sabihin na natin yung isang friend ko. So, kunwari, ito. Hanap tayo dito ng ito, yan. Sisend ko lang yan. So, magsisend na siya. So, kung titingnan ko sa aking messenger, no? Kung titingnan ko sa aking messenger, ito siya. Kung titingnan mo siya, ganyan yan lalabas sa kanila. Okay? Ngayon na pan-registration, guys, be sure na meron na siyang ID na naka-ready para tuloy-tuloy yung verification. No? Kailangan ma-verify sila. Ma-verify sila dito sa email at saka phone verification, identity at saka selfie verification para sigurado na makuha nila yung 50 pesos. Paano yon? Itong email nila, no? Yung email nila,
na ilalagay nila is yun na yung email na ginagamit nila kasi magbe-verify yan sa email. Saan ba yung email nila? Kasi yung iba hindi pa alam kung nasaan yung email, saan nila i-verify yung email nila. So punta ka dito sa email, no? Ito yung email guys, sa Gmail mo. Dito ka pupunta. And then makikita mo dyan yung verification code, no? Ito siya, makikita mo may transaction verification code. So pwedeng dito na manggaling yung dito yung code na ibibigay sa iyo, no? So bibigyan ka ng code na ganyan, numbers. So yun ang ita-type mo doon sa verify your email, no? So titingnan mo siya dito sa iyong email. Kasi marami ang nalilito sa email kung saan ba yung verification ng email nila. And then sa identity verification, kailangan yung ID na verified sa Pilipinas, yung SSS, yung Unified ID, passport, or any ID, driver's license, professional license, yung legit na ID natin sa Pilipinas na government issued. So meron kang pagpipilian sa loob kung anong ID ang meron ka dito sa COINS.PH, meron ka sa Pilipinas, no? So ganun yung pagre-register dito guys. And pagdating naman sa iba pang mga tanong, so ang registration dito is personal lang naman yung mga tanong. So ikaw na lang din naman makakasagot nito. Basta importante lang magawa nila itong email verification, phone verification, yung number nila sa phone, no? Tapos yung identity nila, yung ID na ipapasa, at saka magsi-selfie lang sila para ima-match lang kung tama ba yung information, saka yung may-ari ng mukha doon sa ID. Kasi legit na legit po ang COINS.PH. So ganito lang kumita dito sa COINS.PH. Napakasimple lang, magre-register ka lang gamit ang link ko, tapos magkakaroon ka lang ng 50 pesos. And then, kukunin mo lang yung referral code mo, tapos ipa-download mo na sa friend mo yung COINS.PH, and then ilalagay niya lang yung referral code mo doon, and ikukompleto niya lang itong level 1 and level 2 na to. So, nandun na itong mga tanong na to, nandun na siya sa COINS.PH, nandun na siya mismo sa registration form. So, ikukompleto niya lang yun. And then, marireceive na niya yung 50 pesos at saka yung ikaw din makaka-receive ka ng 50 pesos kapag na kompleto na ito at na-verify ng COINS.PH. And, about naman sa kung paano mo to mapapa-register yung mga friends mo, no? Pwede naman yung script na kung pag nangungumusta ka, tapos kunwari, uutangan mo sila ng ganitong amount. Syempre, sa panahon ngayon, mahirap mangutang, di ba? So, ngayon, pwede mong sabihin na, sige friend, ganito na lang gawin natin. Kasi, kailangan ko lang talaga, pwede bang mag-register ka dito sa, na lang, para matulungan mo ako, makalap ko yung kailangan ko na halaga. So, may ipunan ko siya, basta magre-register ka lang dito sa link ko na to. I-download mo lang itong So, pwedeng sabihin mo na, sige friend, pwede bang ganito na lang para matulungan mo ako kahit na hindi mo ako bibigyan ng pera, at least mayroon akong makuha kahit konti. Tapos, pagkakaroon ka rin naman na makukuha din, iipunin ko na lang. Basta mag-register ka lang dito sa ibibigay ko sa iyo na application. So, i-download mo lang siya. So, pwedeng sabihin mo rin na favor na lang friend, kung di mo ko mapapahiram, pwede mang i-download mo na lang itong application na to, tapos mag-register ka. So, malaking tulong na yon. So, ganun lang guys, no? Gawin mo lang ng konting kwento para mag-register sila dito, no? And then, pwede na kang pag nakaipon ka na ng 20 friends mo na nag-register dito, di wow, meron ka ng 1,000 pesos. 'Di ba? Meron din silang 50 pesos. So, hindi naman sila lugi sa pagkaka-register nila.
So, pareho kayong kumita dito sa COINS.PH. So, kung pagdating naman sa withdrawal, sa cash out, meron naman tayong tutorial dito para mag-cash out dito sa COINS.PH. So, pipindutan mo lang itong cash out, no? So, mamimili ka na dyan kung saan mo gustong mag-cash out, no? Ang pinakamabilis, MLWRL sa LBC Instant Peso Padala. May charge lang yan na konti. So, parang lang nagpadala ng pera din. So, direkta yan, makakapag-cash out ka na rin. Yan, kung gusto mong magpa-load, pwede ka rin namang mag-load dito. I-load mo sa Pilipinas kung merong ano. No? Pwede mong i-negosyo din. Ayan. 10% ka kaagad. Pag may niloadan ka ng 50 pesos, 10 pesos mo may 5 pesos ka na kaagad doon. So, pwede mo siyang i-roll din dito. Diba? So, ganun lang mag-business dito sa COINS.PH para kumita ka ng 50 pesos unlimited everyday. Kung everyday may friend ka na mapaparegister mo, may 50 pesos ka araw-araw. So, kung everyday yan na may 50 pesos ka, so within 30 days, meron kang 1,500, walang puhunan, walang kahirap-hirap, mag-download, i-share, and mag-register. May 50 pesos na. So, yun lang guys. Sana'y nakatulong sa inyo itong tip na to kung paano kayo kikita sa online nang walang puhunan at pwede ninyong simulan. Thank you guys and God bless. So, kung hindi ka pa nakasubscribe at bago ka pa lang dito sa aking channel, consider sa subscribe and click mo yung bell para ma-notify ka sa mga susunod na videos natin and informations dahil meron din tayong mga tutorials about business na ginagawa dito at saka mga tips and tutorials kung paano mo i-scale up ang iyong business. Thank you guys and God bless.